Hi guys! Welcome to PALI channel. Sa video na ito ay magluluto ako ng Ilonggo recipe. The Great KBL. Kadyos, Baboy, at Langka. Kung Ilonggo ka, makaka-relate ka dito. Sa Iloilo, hindi bongga ang festa, kasalan, o kahit anong handaan na wala ang KBL. At ito ang mga sangkap. Kadyos, Batwan, Langka, kamatis, Atsal, siling mahaba, sibuyas dahon, sibuyas, ahos, tanlad, at syempre, ang karni natin. Tara guys, luto na tayo. Excited na ako sa hapunan namin guys. So guys, nasa ko na ang dried kadyos overnight. Kaya mga 10 minutes na lang natin ito i-pressurize.
So guys, ito na yung finished product natin. Napakasarap nito para sa hapunan. Excited na akong kumain.